Mag-tea muna tayo. Tea. Talbos tayo ng kamote. Yan o. Konti lang. Baon lang naman natin. Baon natin sa work. Para meron tayong gulay. Kasi hindi pwedeng puros karne. Kahit nagda-diet tayo. Yan. Para may gulay. Para may gulay ang buhay. Konti lang. Tama lang sa baon. Tapos konting spinach. Yan natin dyan. Tapos konting spinach din. Para may variety. Ating gulay. Hindi tayo sa maliliit. Mga bubot. Sarap pag may tangkay. Kapag may tangkay kasi sarap. Sarap kainin ganyan lang. Konti lang. Para may gulay tayo. Pala may kunting ako. Konting gulay ang buhay. Para may gulay. Aset. Ayos na yan. Kalagyan natin ng yung kalabasa natin. Siguro nalagyan ko rin ng konting dahon ng malunggay. Konti lang naman. Konti lang. Para meron tayong malunggay. Vitamina. Yun. Ay, konti lang. Yan, ayos na yan. Nakalawak ko dyan. Oops. Mas lagyan natin ng hingko tayo ng syempre. Ating talim na sili. Sili is life. Diba? Mahal ang sili ngayon. Mahal ang sili. Yan. Saan ka pa? May libreng gulay ka pa. Diba? Yan, ayos. Yung ating baon. Spinach, talbos kamote, konting malunggay. Lagyan ko rin kaya ng talbos ng kalabasa. Lagyan natin. Tingnan natin yung unang ani ng kalabasa. Para matikman na natin. At least, ba? May kalabasa tayo. Talbos.
Talbos ng kalabasa. Yung ano niya, tsaka na tayo. Mag-ano ng bulaklak niya. Pagka na siya, pagka Sabado, gulay. Konti lang, yan. May daan ng kalabasa. Kompleto sa Ricardos. Okay.